share, happy na natapag. So ngayon, gago tayo ng blue slime. So, ayun siya kung ano, kasi may light tayong ginagamit. So, nakarating ko lang sa school. Kumain ako at mag-vlog na. So, gagawa tayo ng blue slime. So, ito po yung mga kailangan natin is blue container or plastic container at mixing tool, activator, itong paint, at DIY foamy. So, further do's to the video. Guys, back again. Unlike me. So, ganun ba ako na siya. So, ito na yung blue at may bow para bowl. Nilagyan tayo ng blue. Ito muna guys. Ubusin ko lang siya. Guys, bumili ako ng glue sa school. So, ito guys, dalawang glue. Nabili ko. So, dalawang glue siya. So, bumili ako ng dalawang glue. So, sorry sa background natin kasi nandito ako sa may cabinet. So, magdagdag tayo. So, nadamihan ko siya, guys. So, antayin nyo, guys, bukas yung vlog ko. So, gagawa ko bukas ng vlog, pero hindi slime. So, abangan nyo na yan, bukas. So, guys, baka again, nalalagyan ko na siya. Itong foamy. So, nalagay tayo ng coloring. So, light blue slime. Ito na siya, light blue. Pero, tatagdagan ko siya, guys. Kasi ang light niya. So, guys, back again. Ito na yung sky blue slime natin. So, yan. So, maglalagay tayo ng activator. Maglalagay tayo ng activator. Ang dami siya. So, ganito ko na siya, guys. Ito ko nangyari. So, yun guys, back again. So, ang hirap niyang i-fix kasi yung glue hindi masyado maganda. So, pero na-fix ko siya. Ito siya. So, light blue lang siya. So off naman, ha. So, yan. Light blue siya. So, yan. Ito ko lang. Ang ganda niya. So, sobrang light.
Medyo sticky siya, pero kapag lalagyan ko siya ng titigas siya. So, ito yung glue na ginamit ko. So, hanggang dito na lang siya. Ay, hanggang dito guys. At may isa pang glue. Ito siya nagamit. Itong glue, ubos na. So, abangan niyo bukas yung vlog ko. Hindi siya slime. Basta guys, abangan niyo lang. So, ang ingay bukas. So, insya ulit sa back. Ang hirap. Ang hirap niyang i-fix. Kasi ang pangit ng look. Kasi ang mahal ng Elmer's. Diba? You can cheat. Hindi naman siya masyadong maganda kapag i-pop. So, shout out sa iyo. So, shout out tayo dalawa guys. So, shout out sa iyo, Kaylee Whopper. So, ulit ka. Ganun pa. So, shout out sa iyo, Kaylee Whopper and Andrea Jimina. Jimina ba? So, yun. Shout out sa inyo. Yeah. So, kung gusto mo pa shout out guys, comment down below. So, light blue slime natin. Ito na siya. Ang light blue niya. Nangyari. Okay guys, thank you for watching. Please subscribe and like and share and comment down below for any suggestion for slime. Comment down below kung gusto mo mapa-shout out. So, bye slime!